Magandang araw po mga ka-i-rides. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Agpo, Lagunoy, Camarines Sur. Meron po tayong isang pamilyang bibisitahin dahil po yan sa tulong ni Sir Fernando at Ma'am Lani. Ay, magandang tanghali po, Tay. Nay, magandang tanghali po. Tanghali mo si inyo. Bali mag-asawa po kayo, Nay? Nay, bali nakapunta po ako rito, Tay, dahil po sa sa post ni Sir. Nakita po natin yung post ni Sir, tapos minessage din po tayo ni Ma'am. Kaya nakapunta po ako dito sa Barangay Agpo, Lagunoy, po. Apo. Balita ko, Sir, may sakit daw po kayo, Sir. Ako po. Ilang taon na po kayo, Sir? Kidney tapos yung sa baga. Opo, ilang taon na po kayo? Ilang taong ka na dahil edad mo? Ay mga 2 taon na yan. Ang sakit niya po 2 taon na. Di, ilang taon na po kayo ngayon, Sir? Nang pa? Pilang edad mo naman yan? 72. 72 years old na po kayo. 70 na ako naman. Ay, kayo, Nay, ang alam ko po, parang may sakit din po kayo, Nay. Epilepsy. Ay, epilepsy naman po. Ako 44, 1974 ako inaki sa Muya sa Rayuman. Bali 1974 ka pinanganak po. Hindi, 48 na. Ay, 48 ka na po. Oo, 1974, October 7 man. Di bali, Nay, paano po kayo nabubuhay? Kung nagkabigay sa aming mga maluto, nabigayan kami mga kuha maluto, mga gabos kayo namin. Salamat kung bibinihatodan kaming bagas. Napahingi ko man sa mga Diyos sa simbahan. Bali. Naibigyan kaming bigas, yung nakain-kain niya kami. Parehas na yung makatrabaho, natudan kaming bagas. Kasalamat ko, aral lubarbangi sa mga Diyos. Gabos kang palaki, hindi. Mga tao sa lugar, hindi. Mabait ka mo. Bali, may ako di pinapatrabaho. Napabigayan na sana ako daw. Kasi nung bibigyan ako makain-kain, pinapakain ako. Oo po. Kung makahingi-hingi ako mga pera, di yan talaga na binibigyan mo ko daw. Ay, pasalamat sa mga Diyos. Bali, bali ang kinabubuhay po ninyo ngayon, bali umaasa po kayo sa hingi-hingi. Uy, naghingi-hingi talaga ako. Nagparam ako simbahan sa mga Diyos. Gabos ng mga paitukin ko marami daw. Siging tumba ko. Ako natuwangan mga tao. Daw sa mga ospital, di ako natabangan. Dahil po sa sakit niya pong epilepsy, po. Dahil na ako pinapabayad. Minato din ako mga bulong ko. Buti nga na buhay pa akong sulusulo ako. Wala mong sarili. Kaya salamat sa mga tao. Hindi, daming lugar, mabait hindi. Totoo pa salamat. Napalaki ka mo sa simbahan. Diba? Bali yung trabaho mo dati, Tay? Libor lang. Labor po sa construction. Oo. Ayun po dati yung kinabubuhay nyo. Oo. Kaso ngayong 72 years old ka na po, di ka na makapagtrabaho dahil meron ka pa pang iniindang sakit. Oo. Hanggang nga naman, ngayon din ako nakakatrabaho dahil may sakit ako. Trabaho mo yan sa nga isa kaluto man. Bali, paano po yan pag wala pong nagbibigay sa inyo? Wala kami makain. Ako naging isa mga tao. Paano po, Ayan, din, Bibigay man sa amin. may mga tumutulong naman po. Tinutulungan Meron pangi din. ko sa mga Diyos. Pinapabigay kaming kain. Tatudan kaming bagas. Minsan Mga nang kagawan. malakas pa ako, Pulis tatanim mga lang ako hindi. din. Kung sa'yo Parang makingian. binibinta naman namin. Kung Ngayon tanong-tanong talagang din. Wala. wala talaga. Di na po kaya na po. Di ko na 72 kaya. years old na. Kumanday mo ako nakatrabaho. Hindi ko Siging na tumba kaya. ko kaya. Siging tumba ko. Dahil ako nakadaw. Pag linig-linig. Pag dahil sa sakit niyo pong epilepsy, kaya di ka rin po makapagtrabaho. Kahit Pinapahinga ako mga Diyos. Gabos hindi. Tanda na. Ito po yung ang bahay nila tatay. Tay, paano to, Tay? Sa inyo po ba to, Tay? Sa inyo tong lupa or ano? Ha? Sa inyo po itong lupa? Hindi. Bali, nag-i-squatter lang po kayo rito. Paano yan, Tay, pag pinalis na po kayo rito? Kasi pinapalis na kami rito. Kaya lang may sakit ako, hindi ko magkain naman. Dahil sa may sakit po kayo, di po kayo makaalis. Ano po? Wala po kayo matitirahan. Oo. Ano yan, Tay? Mag-aalas 2 na. Panangalian nyo pa lang yan, Tay? Yung talong niya. Saan nyo po yung kinuha yung mga talong, Tay? Binibili ko yung sa tindahan yung kanina. Balin manananghilian pa lang po kayo. Mag-aalas 2 na po. Oo. Di na almusal naman ng kaya naman ang tanghali na. Panggabi na lang yan. Bali, ito po yung anak nila tatay. Ilang taon na yan, Tay? 13. Nag-aaral pa po. Oh. Grade 6. Grade 6 na rin po. Graduating ka na, grade 7 ka na, no? Kumusta naman, no, yung pag-aaral mo? Ayos naman. Tay, may konting dala kami dito, Tay. Mga grocery dito, Tay. Tapos bigas po. Salamat. Pagpasensya nyo na po yan, Tay. Salamat po. Ganun lang po. Ito lang po muna yung
Bali nakayanan po namin, Nay. Oh, wala kami sa ano yan. Basta kayo makaabot malayan. Yung tirong palaking malay na yan. Wala yun masama, sir. Salamat. Tuwan talaga yan. Yung kayong palaking malay talaga. Maray man awaan niyo man kami. Opo. Totoo mga tao na awa sa amin. Tutuan man talaga kayong malayan. Eh, ano po, bali pagpasensya nyo na po, ito lang po yung nakayanan namin sa ngayon. Tay, baka tay may gusto po kayong sabihin, tay, sa mga kapanood po nitong video. Hili lang yung tulong sa mga mayroon ng naawa sa amin. Yan lang, oh. Salamat. Kayo, Nay, may gusto po kasi sabihin, Nay? Ako nagigi ako makakaawaan kami, makabigayan sana kami, naghingi kami katabang sa inyong malayan. Gabos sa kabigayan, di mabuti ba nga bigayan mo kami. Salamat po yan. Tama na. Nakaingay ko makapirapir mo kami makaano sa nabas. Intiro gabos mo daw. Hindi maparamihan. Pero mira kami masunudan sa namaray. Si tatay po, 72 years old na, nakakateter dahil sa sakit niya po sa kidney at meron din po siyang sakit sa baga. Kaya di na po siya makapagtrabaho. Dati po siyang labor sa construction. Si nanay naman po, merong sakit na epilepsy. Parang medyo daw po naapektuhan yung pag-iisip ni nanay dahil po sa sakit niyang epilepsy. Lagi daw po kasi itong bumabagsak kapag inaatake. Sa mga gusto pong tumulong sa kanila, pwede nyo po akong i-message para maipaabot po natin ang tulong nyo. Ang itinulong na po natin sa kanila ay galing na po yan sa aking project na Cup for a Cause. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng bumili ng aking sombrero. Kasi yung kinikita po natin dito, yan po yung itinutulong natin. Kaya maraming salamat po sa inyo.